So dito, mura kasi yung paprint dito, 180. Kasama na yung damit. So mura. Yung sa iba, bibili ka pa lang ng damit, magkano na? Damit pa lang, mahal na. Dito, 180, may tatak na. Sir Jerome. Basta sir. Okay, so yung papagawa na ni sir dito, itong living room muna hanggang doon sa kitchen. Tapos dito sa hallway. So yung papagawa niya. So cove design dito. So sa kabila, cove design din na double cove light. So ito, yan, cove design din na bilog. Good morning po sa inyong lahat mga boss. Ayan, Happy New Year. So ayan, balik trabaho na po tayo. Okay, daanan muna natin si Buddy Nolly dito sa pwesto nila. Tapos i-update na lang natin yung project na iniwan natin dito. Tingnan natin, tapos meron pa silang bagong project na sinimulan nung wala ako mga boss. Okay. Dito na tayo. Malis yata siya. Okay, good morning po sa inyong lahat mga boss. Bigyan natin sila ng pasalubong. Oh. Hey. Happy New Year! Happy New Year! Happy Three Kings! Ha? Dudoketan. Table limang tasa. Paborik mo. Ay, kukwa. Chocolate, hot chocolate. Okay. Okay, yan, kasama na natin si Buddy Nolly. Ayan, oh. Back to work na po kami, mga boss. Together again. So, unang pupuntahan natin doon sa Malasigi. So, yun po yung nakapila. So, marami na po yung mga nag-back out dito sa project natin. So, kung gusto nyo magpagawa, magpapila na po kayo. Baka wala pa isang taon, pwede na namin gawin yung bahay ninyo. Okay? So, tara! So magpa-print ko na tayo ng t-shirt dito sa Santa Ignacia. Hello sir, good morning. Happy New Year. Pa-print ulit ako ng t-shirt. Yung ganito. 50 ulit. Oo. Ganun, mag-down na ako. Tapos pagawa na rin ako ng sticker. Ay, may sticker. Ang sizes niya, magbigay ka ng lang 5 small. Okay, 6 na small. 6 na small, tapos 5 XL. Tapos large na yung iba. Ilang isa ko? 5 XL. Tapos large na yung iba. Tapos ito, pagawa ko ng ganito. Mga ilang peraso ko? Mga ilang piraso ba? Yung isang ganito nyo. Pagka 500, piso lang isa. Piso. Sige. 500 piso. Oo. Ganyan. Sticker. Ang pagkawa tayo ng sticker. Bali sa Maragusan ko kasi pinagawa yung sticker na yan eh. Sa Davao, nung pumunta kami ng Davao. Okay. So dito, mura kasi yung paprint dito, 180. Kasama na yung damit. So mura. Yung sa iba, bibili ka pa lang ng damit, magkano na? Damit pa lang, mahal na. Dito 180, may tatak na. Ayan, oh.
So kumuha tayo ng 50 pieces na t-shirt, tapos nagpano tayo ng sticker. Bali 9,500. Okay sir, thank you, salamat. Eh, may discount ko na. Oh, sige sir. Okay, tara na mga boss. Okay, dito tayo sa Wawa Bridge. Ito yung bumagsak na ano ng tulay na nabalita. So, one way na lang ngayon yung tulay na to. Pero makakadaan pa rin yung mga sasakyan natin dito. Puro lang mga truck. Yung mga truck pwede kaya? Hindi pa. Ah, hindi pa. So, pag yung truck ang ano, yung truck yung dadaan dito, ikot no? Ikot siya. Ikot siya. So pag magde-deliver tayo rito, ikot tayo. Yan lang. Okay, so ito na yung bumagsak noon. Ngayon, ito muna yung remedyo na ginawa nila. Okay, bayang-bang na tayo. So, pagkatapos ng bayang-bang, Malasigi. So, sa Malasigi tayo pupunta. Okay, naligaw tayo mga boss. Naligaw tayo. So, balik tayo dun sa unang pinunta namin, sa may elementary school. Sa punta na lang daw kami ni Sir doon. Okay, balik. Tara. Okay, andyan na si sa Jerome Andalion. Yan, nakamotor siya mga boss. Sundan na lang natin. Okay, dito na tayo sa Barangay Lokop. So ito yung bahay oh. Ayos ah. Ganda. Kumukha na yung ginawa nating project dun sa Malakampa project. Yung naging house project natin dun sa Malakampa. Ayos. Ayun. Ito J-bag. Ah, boss. Sandali, boss. Okay. Okay, dito na tayo mga boss. Sir Jerome. Basta sir. Naligaw ata kayo. Oo, naligaw kami. Nagpapakis na. Ah, yan, sige. Kami na nagpipintura, walang Oo. puso pa eh. Oo, dali lang na magpintura. Kami ng father ko. Oo. Para Ayos. mapaganda lang ng bahay. Oo. Ito lang siguro Ayos. pasok na. Sige sir. Medyo magulo ko. Okay. Saan yung papagawa niyo sir? Pinag-isip ako yung kwarto. Kasi itong kwarto may tiles na sa pintura na. Ah, ito, maanin mo na to. Unahin mo na to. Para maganda na lahat. Dito sa salas, madali na lang to. Follow up na lang Oo. kami. Tawag na lang ulit ako. Oo. Yan. Estimate natin. Okay, so ito yung gagawin natin mga boss. Kwarto. Yung kwarto. Okay. A few moments later. Okay, merenda muna tayo mga boss. Ayan o. Pamerenda si sir. Okay, so yung papagawa na ni sir dito, itong living room muna hanggang doon sa kitchen. Tapos dito sa hallway. So ayan muna yung papagawa niya. So kulang pa doon sa budget. So ayan. So balikan na lang natin yung iba. So pipila uli si sir sa susunod. Babalikan na lang natin itong bahay niya. Yung ibang ipapagawa niya rito. So ngayon yan muna ipapagawa natin. So nakapag-drawing na rin ako rito sa laptop. So lalagyan ko lang ng design mamayang gabi. Okay. Para namin dito sir, pwede na kami mag-umpisa kinabukasan. Thank you, boss. Sige sir, salamat. Ingat. Okay. So tara na mga boss.
Okay, so ito yung susunod nating project mga boss. So maliit lang itong project. So sandali lang namin itong tapusin. So naghintay rin kasi ito mga boss na pumila rin ito sa amin. So kami naman, hindi naman kami namimili. Maliit man yan o malaki, walang problema sa amin. Basta nag-oo kami o kaya pumila kayo sa amin, gagawin po namin yan. So wala kaming isisingit. Okay, let's go. Okay, dito muna tayo. So mananghalian muna tayo mga boss. Tanghalian na mga boss. So dito tayo sa Bayambang sa may Bulaluhan. Bulaluhan, tingnan nga natin. Tingnan nga natin mga boss. Ayun o, mga bulalo. Bulalo. Isang order ng bulalo boss. Tsaka 2 kanin. Tapos na tayo. Kita na. Ha? Yes, ano yun? Ah, ito yun? Sige, yun. Okay, kain muna tayo mga boss. Ayan ang bulalo. Bulalo. So hintayin na lang natin yung kalamansi. Kalamansi tsaka yung toyo. Sausawan. Tikman nga natin to. Sarap. Bulalong bulalo. Yun oh. Siyempre may sili. Yun. Nagpapasarap sa bulalo. Ano to, Sprite? RC Cola yata to eh. Toyo? Toyo? Toyo ata? Toyo ba to? Ah. Alis ka na? Sa biyernes po. Ano? Ano mo? Sarap. Tukik na. Adi tukik. So adi paunag na. Buwan. Okay, dito na tayo mga boss. Tingnan mo yung ano, ganun-ganun pa. Hindi na nakakintindi yun eh. May pailing-iling pa yung ano niya eh. So, tanda eh. Okay, dito na si Buddy Nolly. So tayo, uwi muna tayo sa bahay. Trata. Ewan kayam. Okay. So ayan, punta tayo sa site Kelaton sa Tarlac City. So bigyan natin itong nail gun para may magamit sila doon. Tara. So may slab kasi doon mga boss. Slab na kaya kailangan na gamitan ng ganito. Doon na lang. Ito na nga lang. Yun. Okay. Tara. Okay, dito na tayo mga boss. Dito na tayo sa Tarlac City project. Okay. Baba muna tayo. So silipin natin kung ano yung mga natapos nila.
So marami na rin sila natapos dito. Simula nung iniwan ko sila rito mga boss. Dalhin natin ito. Sir. Good afternoon. Diyan sila, sir? Sige, sir. Okay. Ayos. Ayun. Ayun na. Okay, sir. Ton. Ano si Ton? Pababain mo muna. Itong ano, itong tools. Ay, madam. Happy New Year po, madam. Ay, okay. So yun yung in-order natin, nail gun. So, tapos testing mo rin. Testing natin dun sa isang pad yan. Okay, tama, legit. Legit na, nakita ko na yung ano. Okay. Sige. Dito na? Hindi, doon. Punta tayo doon sa pad yan. Kunin mo yan. Natingin tayo ng paglalagyan. Tira muna tayo rito. Chinelas. Doon sa pader na lang doon, no? Tira, baka mahulog ako rito. Diyan sa baba. Diyan sa baba mo tirahin. Wag dyan. Yan, para hindi ano, bagas na para ipitinis pa nila yan. Tatakot ka naman. Sige. Yeah. Oops. Ano nga? Ano ba ginawa mo? Balik ka eh. Ay, mali. Tama yun. Tama, ayun. Ba't ayaw? Ulit. Isak mo. Taas mo na. Ano ba ayaw? Ba't ayaw? Wala itong pulburat eh. Kuha ka pa ng isa. Ayaw ah. Ayaw ah. Galagasan mo. Okay na, palpak yata yung binili natin. Doon ko rin naman binili yung ano, yung dati. Yung ganito, ano niya. Ayaw talaga. Pa. May cover ba yan? Tingnan mo nga. Wala. Hindi tayo mga boss. Hindi naman ito tatanggalan ng cover eh. Sinusuko naman ito agad. Okay, pulburan nga yan. Okay, ipunin natin to. At ibalik ko. Kasi may ripan kaya yan? Ha? Sa Lazada? Yung sealer no? Oo, sa sealer. Ano natin? Pa. Okay. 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 Dapat no. Yung iba nga, ang isa na natin, tutok na natin. Ako na. Fake. Okay. Ayaw gumana mga boss. So isang sealer lang naman yung pinagbilan ko. Bet ganun. Dapat ay gumana. Tingnan ko nga sa bahay mamaya. So dyan muna yan, Ton. Oo, sige. Ito, Uwi. Ayaw. Ay, may merenda. Na-timingan natin yung merenda mga boss.
Ayaw. Wala ka bang luma yan? Ganyan din na wala, ando sa bahay. Di ba isang beses lang naman yon? Oo. Ayun, dami na. Yes sir, thank you. Okay, palpak mga boss. Tingnan ko kung pwedeng ibalik ito sa sailor. Sana may balik. Okay, so ito na yung sa may ano natin mga boss. Ito na. Okay, so yan mga boss. So ito yung ano, may TV pa ito mga boss. So yung makikita niyo dito. Ditong banda. Nasaan na yung TV? So dito, dyan banda yung TV. So anditong banda yung TV ng mga boss. Ditong banda. Yan. Tapos meron pa ito yung ano dito, lalagay na cabinet. TV console para sa TV ano na yan, estante ng cabinet. Basta cabinet dito. Gaya doon sa ano, TV console. oh, yan, TV console basta diyan, meron diyan. Tapos dito yung TV natin. Tapos yan, may mga ilaw pa yan. So yan, masilya. Okay. Yun, no? Nagmasilya pa lang tayo. So wrapping pa lang ito, hindi pa tayo nakapag-finish. No? Wrapping pa lang yan. So dito sa mga poste meron pang ganyan, no? Yan, makikita nyo dito. So meron pa. So yan, mga poste na yan, meron pang ganon mga boss na may lalagay dyan. Okay, so wala pa dito. Wala pa tayong nailagay dito. So dito muna tayo sa mga ano, na-drawing ko. Okay. So cob design dito. So sa kabila, cob design din na double cob light. So ito. So yan, may cob design din na bilog. Okay, dito naman tayo sa ano, kabila. Sa anong tawag dito? Tawag ito yung function room. Function room. Masilya. Okay. So masilya na lang ko lang dito mga boss. Ano. So masyadong ano, mababa kasi mga boss. Kaya hindi niyo makita masyado. So ganito na lang tayo. Ayan. Okay, function room. So limitado lang kasi yung taas natin dito. Sagad-sagad na yan, Ton. So nakasagad na yung taas niya. So dito mayroon pa tayong gagawin dito. So pakita na lang natin ito sa susunod na ano natin. So ito, naka ano to naka sinabi ko sa iyo. Naka-curve na yan. Naka-curve. Ito na yung curve namin. Oh, so ngayon tatansiyan niyo yan. Tansiyan niyan mula doon, papunta doon. Pati yung pag-curve ninyo, tatansiyan niyo diyan. Level niyo doon. I-level niyo diyan. Basta yung spacing, kunin mo yung spacing dito. Bawat spacing kunin mo, tapos i-level niyo doon. Okay. Ito yung drawing niya. Kuha ka ng siparling sa bahay? Hindi. Hindi, dito lang. Dito yan. Dali may layout na ako dito. Ayan. Okay, sagad-sagad na rin, no? Oh, sagad-sagad na. Wala na. Kasi matatabunan yung bintana doon pag di ko sagad. Doon ako kumuha ng level yung bintana. So, ang design na ito mga boss, puro cob design ito. Puro cob design. Ayan, ito. Ayan yung magiging design niya. So, cob design ito. Lahat yan. Lahat ng straight na dito dyan na cob design. Tapos may bilog pa rito sa gitna. So, ito yon. So, mataas kasi ito mga boss. Ayun, no? Yan yung floor area natin. Nasa second floor tayo. Ayos. Ngayon lang kayo dumating, Ton? Kanina lang kayo dumating? Kanina lang kayo dumating? So, nagbakasyon rin sila, Ton, kasi mga boss. Okay. So, yung mga boss, okay na. Tapos na sana to. Kaya lang nakukulangan ako dito sa taas. So, gusto ko pang itaas ito. So, meron pa naman diskarte dito para may taas. So, yun.
lalampas ko to doon. Ditong banda. Lalampas ko yan. Tapos kukunin yung pinaka height ceiling na ito. Di sa baba na ito. Para may taas ito ng konti. Tapos ito, isasagad ko pa doon. Tataas ko pa yan. Kasi medyo mababa na mga boss. Oh. Hawak ko na. Oh. Ito yung ceiling natin. Nahawakan ko na. So mas maganda sana kung may sagad natin yung pinakamataas niya. So isang problema kasi rito kaya ginawa nito nito. So nakita niya, lumalabas na yung mga junction box natin. So katulad na ito. Yan. May junction box diyan. So sabi niya, hindi na natin makukubaran yan kuya pag i-test natin lalabas yung junction box sabi niya. So sabi ko naman, so gawa na lang tayo ng box niyan. So gagawa tayo ng drop dyan para makuburan lang ito. So gagawa natin ng box yan, dire-diretso doon. So parang doon para hindi lang makita itong mga wirings natin. So no, ganun ang gagawin na lang natin dito. So pwede pa natin itaas ito. So tapos na to. So ganun na lang yung gagawin natin para medyo mas maganda. So mababa na kasi ito. Itatas pa natin. So ibig sabihin babaklasin lahat natin yan. So di bali, magagamit pa naman sa ibang parte ng ano yan. Magamit pa yan ton, no? Magagamit pa yung mga ano natin. So madali lang naman ito baklasin. Mas maganda kasi kung gagawa tayong ano, ilagay na natin yung pinaka the best para hindi tayo magsisi sa ulo. Siyempre para wala silang masabi. At least kung mag-question sila, meron tayong may papaliwanag. So ayan, kung bakit mababa, pwede mo pa namang itaas ng konti. So ayan, discard yan natin yun. So itaas na natin sa pinakataas. So wala pa namang sinabi yung may-ari ng bahay sa akin na okay na itaas namin ito. Pero ako na mismo yung nagsabi na itataas ko to. Para sa akin mas maganda talaga kung mataas yung ceiling natin. So ito medyo mababa na kasi ito mga boss eh. Siyempre, mas gusto nung may-ari noon, yung bahay nila mas mataas yung ceiling. Mas gusto niya lang ganon. Kahit hindi ko tanongin. Kasi ito, mababa na talaga. Mahawakan mo na nga. Mahawakan mo na. So, mababa na kasi itong abang natin dito. So, ang kailangan na lang natin, talagang isagad na natin yung pinakataas niya. Para okay lahat. Okay. So, yun lang. So, kailangan nating mag-repair. Baklas, tapos kabit tayo ng panibago. Ganitong design din yung ilalagay natin dito. So, mag-adjust lang tayo ng konti. Okay? Dito sa kabila, okay naman na. So, dito walang problema. Wala nang nakitang problema dito. Okay naman lahat dito. Ayos dito. So dito nasagad-sagad ni Ton yung ceiling natin dito. So wala na silang masasabi rito. Talagang ginawa na namin yung pinaka-the best. So ito, sagad-sagad na rin dito mga boss. So yan o. Kita nyo. Ilang ano na lang. 1 cm na lang. So sinagad-sagad na rin namin yung ceiling dito. Okay na. Okay, yan yung ano, yung 120 yan, no? 120. Okay. Yung susunod dyan, tansyan nyo dito, tapos mag-nibil kayo. Nibil nyo para makuha nyo yung ganun niya. Yung pababa niya bro, yung pababa niya. 75. Yung pababa niya. Pero yung ano niyan, puro pa straight lang yan. Walang hindi pa ganun yan. Puro yung ilalagay natin, straight lang yan. Hindi siya ganun, ha? Okay? Teka.